Hi mga ka-Chicks Max! Welcome back sa aking channel! So mga ka-Chicks Max, for today's video, gagawa tayo ng isang eyeshadow tutorial using Beauty Glaze. Okay? So, ayan yung eyeshadow ko na yun na nakalagay dyan. So, mga ka-Chicks Max, so before we start, alam mo na mga ka-Chicks Max, mag-like, subscribe, at hit the bell button ka muna, di ba? Ganun naman talaga, di ba? Para lahat tayo friends at para updated sa aking mga video na ginagawa. So, mga ka-Chicks Max, hindi ko ito papahabain, masyado na ako madaming sinabi. So, mag-like, subscribe, at hit the bell button ka muna! While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. So, ayun mga ka-Chicks Max, since nakapag-like, subscribe, and hit the bell button ka na, so sisimulan natin yung eye makeup natin for today's video. So, for today's video, yun nga, diba, so gamit natin is Beauty Glaze. Ayan, Beauty Glaze. So, sa Beauty Glaze is nabili ko lang siya sa Shopee. Okay? So, kung gusto mong bumili ng Beauty Glaze, pwede kang mag-download ng Shopee app. Okay? So, hindi po ito sponsor, disclaimer lang ha. So, Shopee app, tapos, nagkakahalaga ito ng mga nasa 500 plus. Okay? So, for today's video, gagawa tayo ng pink eyeshadow. Okay? So, mga ka-Chicks Max, kung mapapansin mo, naka-powder on na ako. Ayan, naka-powder on na ako. Kasi, ayoko maharap sa inyo naka-guard verso sa akit, diba? So, kailangan lagi ako naka-powder on pagka naharap sa inyo mga ka-Chicks Max. So, for now, since ayun nga, gagawin natin is yung pink eyeshadow. Kukuha lang ako ng brush, na malinis na brush para hindi halo-halo yung ano natin, yung eyeshadow natin. Okay. Ayan. So, mga ka-Chicks Max, since Beauty Glaze yung gamit ko, try natin yung pinaka-light muna nila. Ito muna. Light na pink. Pero hindi naman ganun ka-light. Okay. For my transition shades. Chicks Max, tapos tayo sa pink eyeshadow. So, punta naman tayo din sa medyo, magka-cut crease na tayo. Cut crease, cut crease. Chicks Max, tuyuin lang natin yung after nito mga ka-Chicks Max, tuyuin lang natin yung itong concealer para sa cut crease natin. So pag tuyo na siya mga ka-Chicks Max, kuha tayo ng mas dark na pink na para dito sa gilid natin. Eh, by the way, mga ka-Chicks Max, ito pala yung kinuha ko. Ayan, itong pink na to. Ha? Yung medyo nasa baba na.
ayan mga ka-Chicks Max, kukuha na tayo ngayon ng white eyeshadow. Kailangan din ng white eyeshadow. Tapos na ako sa white eyeshadow mga ka-Chicks Max. So, punta na tayo sa gray eyeshadow. Ayan, so mga ka-Chicks Max, since tapos na tayo sa eyeshadow, lagyan natin yung lower lash line. Siyempre, itong kinuha natin kanina. Ayan, ito kinuha natin kanina. Ayan. Sa ating lower lash line. Tapos mga ka-Chicks Max, since para hindi masyadong harsh yung ilalim, lagyan natin ng light. Ito yung pinaka-light. Ayan. Okay, pwede naman ito. Ito na naman siguro. Ito na lang pinaka-light. Itong light na to. Ito. Ayan. Ayan, so mga ka-Chicks Max, since tapos na yung eyeshadow natin, since kailangan ko ditong lagyan ng eyeshadow pa, kasi parang nakukulangan ako. Hindi naman sinukulang sa transition shades. Gusto ko lang maging polish yung ibabaw. So, kukuha tayo nito mga ka-Chicks Max, etong very light. Tapos, gagamit tayo ng clean blending brush. Ibang brush na yung gamitin natin. So, yung mga ka-Chicks Max, natin yung final look ng ating eyeshadow. So, lalagyan na natin siya ng
lagyan natin siya ng false eyelashes, ganun, mascara, and whatsoever. So, balikan ko kayo in a minute, ha, mga ka-Chicks Max, in 5, 4, 3, 2, 1. Eventually. Ayan, so mga ka-Chicks Max, I'm back na! Diba? So, ayan, so ito ako pag may wig, diba? Ang ganda-ganda. Pero pagka walang wig, chararat. Okay, so mga ka-Chicks Max, ayan yung yung eyeshadow natin. Ayan, diba? Pink and silver na eyeshadow. So, perfect for mga glam, diba? Ayan, para sa mga party, diba? Ang ganda-ganda. I can't imagine, mga ka-Chicks Max. Alam nyo ba, mga ka-Chicks Max, before hindi talaga ako marunong mag-eyeshadow. So, apply lang ako na apply sa sarili ko hanggang sa, ayun na. So, marunong na ako. Ay, so, walang masama mag-apply sa sarili kasi sarili mo lang naman yan. And then, tapos magkakaroon ka na ng client. Diba? Pagka meron ka ng, o pag magaling ka ng mag-makeup. So, kagaya ko, medyo may client, minsan wala, minsan meron. But then, kailangan ko na mag-aral lagi ng makeup para ma-polish mo pa yung mga kailangan mo pang i-polish. Okay? So, mga ka-Chicks Max, I hope you like this video and sana may natutunan ka sa aking eyeshadow. Ayan. So, sana may natutunan ka sa aking eyeshadow kung paano mag-eyeshadow ng pink at gray eyeshadow. So, if you like this video, kindly give us thumbs up, subscribe, and don't forget to hit the bell button para ma-notify ka pa sa aking susunod na video. So, bye for now, mga ka-Chicks Max!